So ito nga guys, legit na legit nga po itong play. Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to RMDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsiselfone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. So dito nga po sa video ko guys is makakapag-withdraw ako agad ng 15 pesos and ito po yung live withdrawal ko. So itong application na to guys is madadownload nyo lang sa Google Play Store and App Store and lalagay ko yung link sa description ng video para madali nyo itong makita. And ito nga guys, kino-convert ko muna yung naipon kong points para makapag-withdraw ako. Then click lang natin yung withdraw and choose PayPal. And lagay nyo lang guys yung ginamit nyo na email nyo sa PayPal. So ayan guys, $0.29 US. Then click lang natin yung withdraw. And ito guys, successful yung withdraw ko. And ito guys, wala pang 1 minute is naka-receive ako agad ng email. And ito nga po is binigay na nga nila yung aking withdraw request. So itong Play and Earn na application guys, is si Gibby din po yung nagbibigay ng bayad. So ito nga guys, legit na legit nga po itong Play and Earn. So copy-paste nyo nga lang po yung link na niligay ko sa description ng video para ma-download nyo ito guys. So pag na-download nyo na siya guys, piliin nyo lang yung English and USD. And automatic guys, makukuha nga natin yung 250 coins sa Gibby and Play and Earn. And after that, i-bind nyo nga muna guys yung Play and Earn nyo sa Facebook or inyong Gmail account. And para nga po hindi mawala yung coins na na-earn natin sa parehong application. So itong Play and Earn guys, so same as Gibby, may mga free bonuses din dito like everyday login, and sa mga laro nga po dito guys, makakakuha tayo ng coins. So iipunin nga po natin yung coins para makapag-withdraw tayo. And ito nga po yung mga laro niya guys. So try nating open yung balloons. So ayan, collect the balloons. So tap nga lang natin yung balloons. So dapat dito hindi natin mapuputok yung bomba. So ayan, ulitin ko guys.
So, ayan, may oras siya guys sa pagputok ng balloons. And ayan, pwede nga pong i-double yung points by watching ads. So ayan, nadagdagan na yung points ko. Then open natin tong rectangles. So dito naman paunahan makabuo ng rectangle. So ito naman, try nating laruin yung puzzle. Kailangan tandaan natin yung picture. So, dito naman kailangan mabuo natin to in just 1 minute. So, igalaw lang natin yung puzzle hanggang sa mabuo nga natin. So, ayan, nabuo siya guys. So, ayan, nagkaroon ako ng points. So, nakaka-enjoy din maglaro dito guys. So, try natin ulit maglaro. Hidden word puzzle. So, paano naman makakapag-withdraw dito guys? So, ito yung mga latest transaction guys na mga nakakapag-withdraw at nababayaran nga po nitong play and earn. So, ayan guys. So, ang minimum to withdraw nga po dito guys is 0.2. So, pag nakapagkaroon ka na ng $0.2 US, pwede mo na nga siyang i-withdraw sa PayPal.